Kababs, good afternoon. Magandang hapon sa inyo lahat. Hapon, may gagawin ako. Magluluto ako ng fried rice. Ang pagluluto ito sa akin ito, hindi ako professional na tagaluto. Pero marunong lang. This is my own version ng fried rice. Papakita ko sa inyo yung ingredients, mga pops. Yan, mga pops. Mga pops. Una, sibuyas at saka bawang. Ito ganito kapino yung pag-iwan ng mga panakot. Kasi ito, ginawa ko to yung mga anak ko kasi hindi mahilig kumain ng gulay, kaya naisipan ko magluto ng fried rice na ganito yung pagkaluto. Ito yung mga sangkap ko, bawang, sibuyas, tapos ito yung gulay, repolyo at saka carrots. Ito rin pwede rin ito malaki-laki, medyo maliit lang ito pagkaiwan ng anak ko. Yung carrots ganito kapino para yung mga bata, mga anak natin na hindi mahilig kumain ng gulay, hindi nila masyado kuha yung gulay. Kaya ito gawin, pwedeng mas pino, maliit na ito pero mas maganda, mas pino pa, hindi yung pinong-pino. Ito guys, repolyo, carrots, saka itong kanin. Tingnan nyo guys, gaano ito. Ito, isang palanggana. Pero tingnan nyo, ubos to, kulang pa. Kaya kung ordinary kanin lang, saka ulam, kung ganito, hindi maubos yung kanin. Maraming sobra, maraming tira. Kaya tingnan nyo mamaya guys, papakita sa inyo paano lang ito uubusin. Ito guys, ito paminta ang powder, at saka ito nahulog pa. Ito Knorr Cubes beef. Prepare ko kasi beef Knorr Cubes kasi mas malasa siya at mas maganda. Okay. Beef Knorr Cubes. At saka ito oyster sauce. Hindi ito mawawala sa luto, sa ganitong luto, kasi ito nagpapasarap, oyster sauce. At saka itong Knorr liquid seasoning, tapos ito toyo, kunting toyo, ito mantika. Sige guys, umpisahan na natin guys.
Guys, ganito guys. Mamaya guys. Ito kayo gaano kabilis maubos to. Bye muna. Guys, wala ng tao dito. Yan. Yung nagawang anong anak ng babae. Umalis. Pumunta sa kusina. Yung madaling kumain. Yan, doon sila sa kusina. Silikin natin sila guys. Yan natin. Yan. Ang gano'n yung karami kanina. Ito naman natira. Kasi meron pa ako. Hindi pa. Ayun. Yung isang ano ko yung panganay ko. Dapat dito. Tingnan nyo siya. Ginagawa mo! Aga-aga pa na. O yun. Bilang si Vincent. Adahan kami ito. Oh Diyos. Tayo na pala. Yung bunso ko. Yung bunso ko guys. Tingnan natin. Hi, Snow. Snow. Hi. Say hi. Hi. Ayaw. Lalim lagi ka, Brad. Ang anak ko guys, so ayan o. Tingnan mo. Yan lang kinuha. Mamaya, babalik na naman yan. Oh, kulang pa yan sa kanya. Wala ng tao dito. Kami na lang dalawa. So guys, mamaya update ko kayo. Ayan guys, so walang ulam. Tingnan nyo ha. Walang ulam na. Juice. Guys, kain tayo guys. Bukas, oh. Wala na. Finish na. Wala na. Finish na. Isang platitong hindi naman ito platito, malaki naman ito. Saka isang basong juice. Kami yung solve na. Then guys, update ko kayo mamaya.
guys, update ko ha. Update ko kayo. Ito na lang yung natira sa niluto kanina. Punong, halos mapuno to kanina, diba? Yan, yan. Kumain na yung panganay ko, dumating na. Pero di masyadong marami kasi pagod galing sa laro. Basketball. Yan guys, oh. Yan lang. Tira. Mamaya, pabalikan pa yan ang bunso ko at yung panganay ko. Sige guys. Yan. Guys, hanggang dito lang muna. Gandang gabi sa inyo lahat. Sa susunod na video. Yung padaan dito sa channel ko. Please subscribe to the channel. Hit the like and notification bell. Okay guys, gabi.